So ayun guys, dito tayo ngayon sa RNK Marketing. Papachange oil natin to si Octotrike dito. Ayan guys, oh. Hila na lang. Ayan guys, binuka na yung ano niya. Guys, IRK. Ito to guys sa may ano, sa may harap ng Asiano Mall, Naga City. Mga mekaniko dito. Ay, may ko sir dalang tulsay. Ayun siya idol. Yung buksan niya na.